Pwede mo na magdala ng noodles. Tinodon. Diyan din. Years eh. Money. Pero na-boost ka na eh. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu and welcome back to my channel! Yay! So guys, nakikita mo, busy. Pumunta na kami ngayon ng Thailand, guys. Pupunta na kami ng Thailand! Busy yung iba, masyadong maaga pa. Yung isa, ready na yung isa. Oh! And first time, buong squad yung pupunta na! Siyempre, tatanungin natin yung mga first time lalabas. Anong nafe-feel mo ngayon, Dan? I'm feeling excited. Oh! First time ko mag-Manila guys at umibang bansa. First time mo mag-Manila? First time. Oh, first time mag-Manila and mag-ibang bansa. Dire-diretso na! Diretso na! Wala pa isang taon ka sa squad, no? Oh, wala pa. Wala pang isang taon sa squad. Si Dan, guys, bro, punta na ng labas ko. 10 months. Diba talaga nila ang takbo ng buhay ko guys. No? Saan ba yung takbo ng buhay mo? Tumakbo na sa pataas guys. Tunda muna guys. To the moon. Anong in-expect mo sa Thailand? Maraming nagsasabi na maanghang daw yung pagkain doon. Patay tayo. Dapat pagandaan natin na hindi maanghang yung mga pagkain doon. Paano yun? Pag utos tayo sa ganyan, huwag niyong panghangin yung... Sabi pa naman ni Roy, kahit magsabi ka daw ng not spicy pero maanghang pa din daw. Bawal yan! Wala kang kakainin. Good luck. Di guys. Ha? Oh. Giniagawa? Pwede mo na magdala ng noodles. Yung kaso ba, mga Lucky Me, yan na... Ay, yung ano na lang, yung... Cup noodles? Oats Kasi mas ano lang yun. 4 days and 3 nights, oats. At least may kakainin ka, diba? Kaya hyper kasi siya, kaya bawal sa kanya. Oh, Tapos yan. na good Samaritan ako guys, din ako may Oh, kasi guys, in emergency room kasi siya. Good boy na ako ngayon. Good boy. Good boy. Good. Good. Trusted. At syempre, tatanungin din natin si Bunso. ayan. Hindi na niya first time pumunta ng Manila, guys. Kasi nakapunta na kami. Dinala ko na sila dati sa Baguio. Yun yung first time mo mag-Manila, no? First time niya rin sumakay ng eroplano. And ngayon, first time niyang lalabas ng bansa. Oh! Excited ako sa immigration guys. Huwag ka naman kasi ano naman yan eh. Hindi ka kakabahan kung wala kang gagawing masama. Oo. Wala ka namang gagawin masama. Mag-tour naman tayo doon. And thank you, Miss Wari Travel and Tours! Kasi binigyan kami ng discount. Napakalaking discount. Kaya may chance kaming makalabas. Wow. Thank you so much, Miss Wari Travel and Tours. See you late to that. See you. late to that. See you. Kung gusto niyo mag-travel and with family or with friends, mag-book na kayo guys. Miss Wari Travel and Tours. And syempre, apito kung saan man imong na-feel. Excited syempre kasi lalabas ng Pinas guys. Oh, pero may bagyo eh. Wala rin. Wala. Timing guys kasi kagabi lang naglandfall yung bagyo tapos ngayon yung flight namin papuntang Manila and mamayang madaling araw yung flight namin papuntang Thailand. So, saktong-sakto lang talaga. Pinayagan talaga tayong makaalis. Ganyan ka love tayo ni Lord. Oh, syempre tatanungin din natin yung mga first time mag-Thailand. Ako guys, hindi ko first time mag-Thailand. Pero hanggang airport lang ako. Nung nagbabarko pa ako, nakadaan ako ng Thailand. Pero hindi ako nakalabas ng airport. So hanggang airport lang ako. Nag-connecting flight lang. And itatanungin natin si Jimboy, the II boy. First time mo mag-Thailand? Yes! Super first time! Anong ini-expect mo sa Thailand? Maraming mga Thai. Sabi nyo, parang Pilipinas lang daw, kaya yun yung ina-expect ko. Pero yung food guys and yung culture nila. Oh, excited kami na mga experience. experience mo yung culture nila. Yes! Paklong lang din, paklong lang! Excited na kami guys. Excited na. Nagawa kami ng mga challenge dun. And syempre, ang #1 Budol King. Di guys,
sobrang thankful kami sa kanya. Kasi hindi to posible lahat kung hindi dahil. Tama ba, initiation? Pag-initiate. Hindi. Ay guys, story time. Kasi dapat kasi may libre kami sa Thailand. Di ba, na-mention namin dati na may libre kami sa Thailand. Pero nag-ghost kami. Ginost kami kasi wala pang reply kung kailan talaga. Kaya naghanap na lang kami kasi nag-schedule na kami ng date. Nag-cancel na kami ng booking. Na dapat yan, libreng time na yan. So, yun. tuloy na lang namin. And nagulat lang ako kasi ang yaman nila guys. Kasi kay KB to, hindi ano to, ang yaman nila. Kasi actually yung guys, kami Apat na ata dapat yung plano tapos apat sila. Sama ka? Sama mo. Ano nga ako ni Dan kasi sasama ka Dan? Sasama ako. Grabe si Dan. Paano nga, bakit ngayon Dan? Sama agad guys, kapag mamatay ka na or mawala ka na sa mundo, hindi ka na makakapag-Thailand, hindi ka na maranasan na lumabas ng ibang bansa. Kaya nga, today is the day kasi pupuntahan sila tapos kumpleto kami, larga la house! Hindi lang buong squad guys, kasama pa yung friends. Woo! Grabe. Ganyan kayaman yung friends. Thank you Miss Warrior Travel and Tours kasi grabe, sobrang laki ng discount. Kaya din nakasama din mga friends namin. First time mo mag-Thailand? Hindi. First time mag-Thailand. First time? And ano yung ina-expect mo sa Thailand? Yung foods nila. At saka yung mga temples nila. Excited ka lang makakita ng elepante? Nakikita ka naman ng elepante? Or pante lang? Hindi ba pala Hindi pa no? Hindi pa. Oh, First time ko ako din, hindi pa din ako nakikita ng elepante. So, ewan ko kung makakasakay tayo. Pero kaya kasi sabi maulan daw doon. Sana hindi no. sana nga hindi mo ba? Pero they said na parang parang Pinas lang dun. Sumabaha. Joke lang guys. Yung iba pang mga members ng squad. Saan ba yun? Busy pa yung isa, no? Oo. Tatanungin natin si Bibi Girl kung first time mo mag-Thailand, Bibi Girl? Yes, first time ko talaga yun. Excited ka ba? Excited pero kinakabahan talaga ako sa Manila kasi yung immigration mga Tagalog, okay lang sana kung Okay lang yan, wala ka namang gagawing masama. Ba't ka kakabahan? Kasi ang marami yan talaga tanong kasi okay lang dito sa sa Bisaya kasi dito sa Cebu kasi makakasagot ka ng maayos. Makakasagot ako ng maayos Pero ano naman yan natural ginagawa lang nila trabaho nila kaya wag kang okay. Basta hanggat wala kang ginagawang masama. Basta di ka magti-TNT, okay na. Mag-tour lang naman tayo dun. Diba? basta kay kanang maura ta akong ingon nga ka na mag-travel na ta, maglaag na ta. I'll get back to you. I'll give you an update. Carla. Ano yung spec? Ano yung sasagot mo yun na English? I will give you an update. I'm back to you and that. Huh? I'll get back. To you with, basta uy. I will back you and that. I'll give you an I'll update. give you an update. Nakalimutan mo na? Excited ka na ba dun sa sa mga pagkain nila? Excited ako unta pareha ako. Ay, kasi di ba sino yung idol mo na na Miss Thailand? Ismon Kanwara Coach. Marunong ka mag-Thai? Practice na yung Thai na pang Thai na Sige. Sawadee ka. Sawadee ka. Ismon Kanwara Coach. Kusba. Di ko kabalo. Sige lang. Ay, di kabalo. Linsik mo na dahil. Magdisog ko, di ko kabalo. Di ako kabalo lagi. Sige. Di na lagi, kilain kayo, bahala ko. Ay, kung pugsan ninyo kay ikaw nang maglaay ka na lang. Sapo lang, attitude, gisapo na lang, attitude. Ang lang, wala siya kuan. Pili sa Manila, abe. Ibili na sa immigration. Masyado ka maraming tanong sa akin. Isipin mo na lang, immigration to. Sige. Tanong sa akin mo. Don't snake. Ano yung bibilin natin doon? Andokor og Progenova. Bakit? Ano gagawin mo doon? Anong gagawin mo sa
Underscore. Para saan mo yan? Para sa muscle. Iba talaga si Ate Tony mag-makeup. Ha? Paparito. Magpaparitoke ka? Magpapataler ka na? Balikan tayo kay Laura niyo. Yun guys, mamaya na naman kasi mag-prepare muna kami ng pagkain para kakain kami. And yan o. Para walang pas mo guys ba? Kasi mga Pero wala namang ulam. Anong kakain? meron yan. Magluluto na lang ako. Oh, so guys, see you later. So yun guys. Tapos ko lang maligo. Yes. Pwede yan. Oh, mancho ah. Macho pa. Uy! Hindi tayo bandin guys. Hindi guys, kakatapos ko lang maligo. Tingnan mo naman yung mukha ko. Tapos yung isa, hindi pa naligo. O tara guys, tama tayo guys, piligo ako. Ikaw. Ano yun, baby girl? Ina nga parang Ano yun? Ano ko ka na kasi baho ka na itlog. Hindi ka na makakiss. Yun guys, mag-prepare muna kami. Yung isa nakahiga pa. So yun guys, paalis na kami. Kami na lang tatlo ang naiwan ni Baby Girl and ni Roy. Wow! Hindi pa din ako sanay. Kasi ano guys, matraffic daw. Mga 1 oras daw biyahe tapos wala na 1 oras boarding na. Pero okay lang yan guys. Ando na sila lahat sa airport. Kami tatlo na naiwan kasi may sinot din silang dalawa sa ano. Ayun, see you guys! We're here! Uy! Mura magmao. Sorry. No. Masa oras na bot? Ano oras kayo dumating? 9. Itong isa pa. Hello. I'm actually working right now. So Working while traveling. work-life balance. Night is pala yan. Tayo guys. Skincare, tabayo magulo. Ito talaga oh. Sana, yung ano ba? Yung nagta-travel ka habang nagtatrabaho. Sana all. Ay, same lang pala tayo. Work-life balance yan. Hindi man makita sa Bawal yan. kasi. Pero may ano kanina at tanungin natin si Snake. Itong isa din. Oh, sana all nagta-travel while nag-work. Siyempre. Big girl, ano nangyari doon? Anong nangyari? Wala na. Wala ko yung Jimboy kay ay ka nang kuya Tio kay ka nang di pangitaan dito na ko paraan ginya. Tanaan na ko makaditik di kay gapon ani plastic ha. Plastic pa dito. Iloon ka na ako sa nila ka buok. Mental na mental. Ay di plastic pa nang sudanan sa kuan. Oh, sanina. Oh, napagaman kay yun na ako pilo sa kanan sa ako nga kanang baga kayo. Naditik gihapon. Tiwawa na ko ato no. Wawa na ko ato kay kanang Bisag unsa man nakabaga, maditik gyapon na. Ano yung naditik? Gunting. gunting sa ilong. Sa ilong ka na pang balahibo ba? Palit sa kabag. Oh. Para sa mga tag-tipay naman sa challenge sa mga tapos ng malingon. Ay. Challenge na ako ba kay kanang hype. Ay kanang grabe mo kahit ka tanaw. Hindi sig gapon bigo. Nga na kay Snake. Bigo sig gapon ko. Gamit ko Bigo di. So sato pa kay Jimboy ba kay kanang makaditik man sila o kanang ingon na makahingo man sila gina. So sato pa kay siguro nila maghimo og kanang machine siguro nga kanang Ingon na, sigla ka maingon na. para sa kanang uban mga planeta ba nga kanang makaditik og kanang pareha o kanang kinabuhi nato nga napoy na nangabuhi. Oh. Alien. O kanang mga alien life ba. Abot ka mag-alien, abot ilong ra may istoryaan. Gunting si ilong may istoryaan. Ayo na. Mura magdi padung Thailand eh. Ay, let's go! Punta na kami sa Thailand, guys. In a few hours na, guys. Kasi papunta kami ng Manila. Then, Immigration na gyano. Thailand na, let's go! Uy, wag mo nang problemahin yun. Oh. Enjoy na lang natin. Enjoy natin yung moment na pupunta na tayo ng Thailand. Alam ko na Snake. Bili ka na lang dun sa Thailand ng gunting tapos dalhin mo naman pa uwi. Bahala ka Joey. Di ba kanina dalawang damit. Gawin mong 4. Baka pwede na sa 4. Baka kulang lang yun ng 2 damit.
Nagtik gapon eh. Baga na magana ako ang tani ako jacket gani gibag yun no. Putos nagtik gihapon litsi palpakan. Siyempre nagabog ko. Uwawan. Basta na nangurog ko ato godanan. Kayo godanan. Kami kinawawan kayo doon kayo kanang. Yun nagutol ako kanang panikawot gud kanang pilo ko kanang. Nagtik gihapon. bugo gyapon. Bigo isip ko basta maaro gid na. Ano pa siya sa kuan? Ay, madidik-dig gyapon. Tiktik gihapon na kaya ako pilo. Mo na sunod, wag ka na magdala ng ano. Namingana ko siya nga. Ma'am, sa sunod ma'am ha, di na magdalaw nga ni ma'am ha, kay bawal gini siya. So, lesson learned na. Magdala ka pa doon. Ano, sa baba kita, ato wala piya, kalos Snake. ko. Iba na lang yung dalhin mo. Next. Iba Snakes. namang item. Next item ba? Snake, ako sa'yo Snake, wag ka nang bumili ng gunting. Next. Girl, alam mo bang may razor pang ilong? Yung bilog lang na maliit, iganon mo, matanggal lahat ng balhibo sa ilong. Nadi ay. Bilhan kita ng ganon? Gusto mo? Para hindi ka na magdala Para hindi ng ka na gunting magdala ba? ng ano, razor lang. Ay, ano lang, yung parang shaver. Para sa ilong. Pwede naman i-puller yung Bilog lang na ganon. Ipasok mo lang. Tapos may shaver dito sa ilong. Ako di poriti na. Battery. Ito na lang. Nice kayo. Di ka? No, ganahan. Magalahan ka. O pa rin na, magdagunting, no? Wala na. Mga ginuntingin sa ilong. Ay, di takuan ay. Sa ano na, sa piloka, nagguntingan natin. Akala ko yan yung ginunting sa ilong. Bili ka tubig dan. Hindi ako tubig. Tingnan natin kung papalitan piyo. Palitan, manilagay sa... Kulang ng 5 piso. na. Ay, akala ko nag-100 tayo. Enter number. 105. Alam ko na to kasi nakabili na ako doon. First time ko din gumamit ng ganito. Diyan, doon. Diyan din o doon. Ba't ka nagtanong kay kuya? Hindi naman yung tindero doon. Mga na kuya, magkaroon tubig doon. Baka lang maka-answer siya. Okay. Baka alam niya lang, no? Patay. Babalik to. Tabla 100. Thank you. Look. Look. Alam ko na yan, nakita ko na yan doon. Open, uy. Automatic close. Tubig dito guys, sparkling lang. Sparkling water. Bakit tinawag siyang sparkling? Hindi, kasi... Bumubula yung tubig. Ginagawa mo! Gusto mo soft drinks ko. Oo. Hindi pa rin. Parang may halong chemical yan. Wala. Water lang yan. Carbonated lang. Calories na 20%. Plus sugar lang. Singer, ikaw na susunod. Uuwi. Gutom na mo guys. Oh my gosh, Jollibee! I miss Jollibee! Namiss mo yung Jollibee? Kumusta yung labas? Kumusta ang abroad? Hindi pa tayo abroad, ah? Kumusta ang abroad? Pagbalik sa Pilipinas, oh my Ah, God, na-miss kita- ko yung Kumusta ang Jollibee bro. abroad? Oh my God! Ang Jollibee, na-miss ko. Baliktad lang mo. Ilang years ka sa US, Pet? About mga 7 years, yeah. So hindi ka na marunong mag-Tagalog? Mag-Bisaya? Slight lang eh. Slight? Slide. Ano yun? Slight lang. Slight lang. Di ba slang na kadalasan pag ganyan? Imimit na namin yung yung travel agency na Misuari Travel and Tours.
Kasi galing siya Davao, galing kami sa Cebu. So, Bisaya ba siya? Ay. Tagalog din siya, kaya Tagalog ng Davao. Oo. Hindi, Tagalog rin tayo, di naman marunong lang Bisaya. Hindi na siya marunong 7 years in US. Wow. So, how's the weather? It's altitude 70,000 clutch and the altitude is 17. Yes. This is the guy that will never run out of words. Let's go. Nasa Manila na kami. Marunong pa ba kayo mag-Bisaya? Sawadika, kapongka, harkareka, harkwa, aroy makmak. Marunong ka ba mag-Bisaya? Acha, mayu. Hindi lang. Onja, mani. Onja, mani lang day. Konti lang. Konti lang. Ano ka ba? Aklan to. Iba talaga ang medyo maldito at Snake Princess guys kasi kahit nasa Manila na Clara pa rin guys. Ganyan kalakas sila guys. Bisaya squad. Oh, ganyan guys. Ay, tapos pinagawa namin kay Boss Sapad, damit ha? Wow. May signature yan sa'yo, sir. Ito na yung suotin natin. Style yung mananap. Grabe. I-check nyo lang yung paan, i-check nyo yung size. Apil, magudto. May XL to. 11. Ay, parang to sa makalusot. May XL to. Gawin ka. Wow, pen shop pa to, sir. Pen shop yan, pen shop. Maganda yung tela. Grabe. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ito po yung ano natin, yung itinerary natin. So, we actually need this one Okay. for, you know, Okay. interviewin tayo ng immigration. So at least we will have an idea kung saan hotel tayo mag-stay. Bisaya squad. Grabe. Miswari Airlines ticketing. Check-in. Look, grabe oh. First boarding pass niya guys. Iba talaga yung squad guys. Papachange ka na ng dollar, bet. May dollar na ako guys. Ay, kanan din na lang palibig mo mag-change na lang ng dollar. Pila rin sa $100? US dollar yun guys. Kami yan guys, pero isa lang yung ibibigay sa iyo. Ha? Because of Gravity of the earth. Look, grabe oh. Ito may $100 na.